Grabe lumian ni Ben. Ah! Palit ng dayon. Tulungan na ako ni. Tugag ni mo go. Bago pa gaya ni. Tunggol. Sugong kaon mo ni no? Burrito ka ni? Ano sweet? Ano nga mo ni sweet corn? Buti kan ka na? So pasabutan ko din ni. Tamis, sweet. Buti pa ni. Merong sweet. Ikaw wala kang ka-sweet. Wala ka ni. Kaya ako laki yung pwede mong ganahan. Ito yung bayi. Laki mong ganahan. Kaon ta. Ate dyan di ay. But, niya kang wala? Ito ko yung kaya. Hangol pa naman ito. Hangol pa naman. Oh. Sige kita kawalan eh. Mga katag mais. Sara lang. Makahanap yung bukang ito. Nihini lang mo. Tukal nga ka. Dahil ba eh? Nagutan lang dahil. Ay! Ganyan ba? Tindig mo. Kami kaon. Mais? Kita ba eh? Tabukan ko ginilan. Ano niya? Mais ba? Puno mo inyong mais? Wak naman ni unod. Klaro oy. Oy, wak naman. Dalo kayo. Hindi unod. Klaro, wag mo mangatag, wag mo namilin. Ano siya? Hangol kung kay ka? Ikaw oy, ikaw ingon. Kita may hangol na to. Sa mukha lang maginan yung baba ka rin. Ayaw ko ba? Ginan ko dyan. Diyan ang tugot. Hindi oy, kauna yun. Ayaw, ito. Bahala mo rin, klaro niyo, maghangol-hangol mo. Hangol, good. Ikaw oy, ikaw muna ingon.